welcome to another episode of Vlogmas 2020. So, nag-get ready na ako guys. As you can see yan. Nakapag-edit na rin ako ng mga videos ko na i-upload ko for today. Same day ako nag-upload guys. Kaya medyo late ako nag-start palagi ng mga Vlogmas ko. So, ayan guys. I'm excited to share with you product recommendation guys. Product recommendation. So, remember nung mga earlier Vlogmas episodes natin, pinadala tayo ng Koji-san ito. If you recall, nung November, sumali ako sa campaign nila na Command Beauty. Kasi sobrang ganda ng campaign nila guys. So, nag-post ako sa Instagram and all. So, ever since na na-receive ko siya last month, nung December, ginagamit ko na yung mga products na kasama dito. Ayan, wala na sila dito guys. Pero kinip ko yung box kasi gusto kong i-share sa inyo guys. Ang ganda ng mantra nila dito. Oh. Tingnan nyo ha. Beauty. People have a lot to say about beauty. But if beauty is truth, then here's the truth about beauty. Beauty isn't in the eye of any beholder other than the one looking in the mirror. No one can tell you how to look. No one can tell you who to be. To hold yourself to anyone else's standard is to hold yourself back. So be bolder, be bigger, be extraordinary because your beauty is your own. O diba guys, sobrang, alam niyo yun, nung nabasa ko to parang sobrang na-move ako na wala, sobrang unlaking part niya sa akin. And especially, very open ako sa inyo pagdating sa mga insecurities and confidence, sa mga ganun-ganung usapan, di ba? So, ayun. So, talking about myself, wala naman na ako insecurity talaga sa katawan ko. Like, hindi na ako ganun kapayat, medyo malaman na ako, so what, di ba? I love my body right now. So, wala na talaga ako, like, problem sa sarili ko, alam nyo yun, sa body ko, sa appearance ko and everything, ganun. Wala akong problema. Meron lang akong little tiny things to focus on. Hindi naman siya problem talaga. Parang maliliit lang na mga dogs na kumakain ng mga plastic. So anyway, ayun na nga. Marami kasi akong scars. Kasi may mga dogs kami dito. Like this one, fresh from Draco last night. Ayan. Marami akong scars. Baka hindi lang makita masyado sa video. Meron akong mga ganyang marks from when pinagpiasaan ako ng langgam, tapos kinamot ko ng kinamot. Tapos naging ganyan na siya, nagmark na siya nung nawala na yung pantal. So marami akong ganyan all over my body, lalo na sa legs. Sobrang dami kong kalmot ng mga dogo. So ayun na lang talaga. Pero sobrang nakatulong yung products ng Koji-san ever since na ginamit ko sila. Kasi ang problema ko dati, linger nga yung parang mark nung kalmot. Pero ngayon, hindi na masyado. So, ito, as you can see, sana nakikita nyo, meron akong maliliit na marks dyan. From 2 nights ago lang yan. Tapos, ayan, magaling na siya at halos hindi na siya halata. So, inintay ko na matry ko lahat ng products at least a week para mabigay ko yung review sa inyo, guys. So, sobrang na-inspire and na-motivate ako gamitin yung products nila because of their campaign, guys. And yung kasama dito na products ay meron tayong Koji-san Skin Lightening Beauty Wipes. Ayan, meron tayong beauty wipes. So, meron tayo nung classic, Koji-san Skin Lightening Soap and Classic. And meron din tayo nung bago nila na Koji-san Skin Lightening Soap with Hydro Moist. Sasabihin ko sa inyo pinagkaiba niya later. So, meron din tayong Koji-san Skin Lightening Body Wash with Hydro Moist. Tapos, meron tayong dalawang body lotion. Yung isa, Koji-san Skin Lightening Body Lotion with Hydro Moist. Ito yung ginagamit ko for nighttime. And ito yung isa, Koji-san Skin Lightening Body Lotion with SPF 25. Ito naman kapag lalabas-labas, ganyan. So, here is my review ng mga products, guys. So, meron tayong 3 products pang ligo, guys. So, ito na yung uunahin natin. So, we will start with the classic soap, guys. You know, as in classic to. Kahit nung college ako, ito pa yung ginagamit ko. So, ayun, nagamit ko siya ulit at sobrang daming memories ang bumalik, pati yung paghahati-hati ko ng sabon dati para lang matipid ko to. Targets dark spots and uneven skin tones. So, hindi lang niya nilalighten yung skin mo everywhere, pero tina-target niya rin yung mga uneven skin tone tsaka yung mga dark spots. At ayun ang meron ako. Meron ako mga ganyan. Tapos, meron pa silang isang variant. Ito naman yung with Hydro Moist. So, same formula lang to as the classic soap, pero meron siyang Hydro Moist technology na nakakapagpa-moisturize ng skin mo for 24 hours. So, clinically proven na mag-lighten yung skin mo in 7 days. As in, may makikita ka talagang difference. Ako, sobrang laking difference na nakita ko, lalo na sa mga scars ko, nung ginamit ko to with the lotion. So, ito guys, ito yung pinaka gusto kong gamitin. Koji-san Skin Lightening Body Wash with Hydro Moist. So, ito yung gusto kong panligo kasi para lang siyang liquid form ng soap at sobrang kaamoy niya yung soap. So, ito kasi sobrang fresh
after mo maligo. As in, sobrang lambot ng skin mo. Nakalagay din dito na deeply nourishes skin, keeping it soft, smooth, and well-hydrated for up to 24 hours. Mas gusto kong gamitin to kasi para siyang lotion. Alam niyo yun kasi, di ba, syempre liquid form. So, feeling ko parang soap and lotion in one siya. So, mas gusto ko tong gamitin yung body wash. Tapos, ito, oh my gosh, sobrang magic nito, guys. Ito yung Koji Sun Skin Lightening Body Lotion with Hydro Moist. Ito yung lotion na ginagamit ko before ako matulog. Ilalagay ko to all over my body, lalo na sa kilikili. Gusto ko dito, guys, syempre kapag tulog na ako after kumaligo, di ba, pagod ka na, maglalagay ka nito. With other lotions kasi sobrang kapal nila. Gets, na-experience nyo na ba yun? Ito kasi, mabilis siya na-absorb ng skin, pero hindi nawawala yung moisture. Parang nalalak yung moisture dyan sa skin mo, pero hindi siya greasy, hindi siya napupunta kahit saan, hindi siya napupunta sa beddings. And ayun din kasi, yung problema ko with other lotions na creamy, dinidilaan kasi ako mga dogs ko, di ba? Alam niyo ng mga dogs, nagkikiss kung saan-saan, sa kamay, dinidilaan nila yung kamay ko, ganyan and everything. So, sobrang laking bonus sa akin na madali siyang na-absorb ng skin ko. Next one, ito yung Koji Sun Skin Lightening Body Lotion SPF 25 with Hydro Moist. So, same lang silang lotion. Ang pinagkaiba nito, may SPF 25. Ito yung ginagamit ko sa labas, guys. Kasi alam nyo naman yung mga rays ng sun. And considering na gumagamit ka ng Kojic soap, naglalighten ka ng skin mo, kailangan mo talagang i-protect yung skin mo from the sun. Like, kailangan mo ng sunscreen lotion talaga. Kasi kung hindi, parang walang sense yung pagpapalighten mo ng skin mo kasi matatamaan lang din siya ng araw. Alam niyo yun, alala ko nung high school ako, nagko-koji kami ng mga friends ko. Tapos, wala akong dalang payong. Tapos parang ginajudge nila ako lahat na, sayang Kojic te. Ganon sila lahat. And last one, guys, the wipes. Ito yung Koji Sun Skin Lightening Beauty Wipes. Deeply cleanses skin, removes even waterproof makeup. Totoo yung waterproof makeup, guys. Kasi, di ba, alam nyo naman, meron na akong eyelash extensions na hindi na masyadong decent. Na medyo magulo na. So, ito yung ginagamit ko pag tinatanggal ko yung mga eyeliner. Kasi, guys, di ba, mahilig ako mag-eyeliner. So, hindi nyo maalis sa akin yun kahit false, kahit naka-eyelash extensions ako. Yung mga eyeshadow dito, guys, as in, sobrang bilis lang magtanggal ng makeup gamit to. Sobrang bango niya, sobrang moisturizing din niya sa face, tapos sobrang lambot nung pinaka-wipes niya. Yung feeling after, parang hindi mo na kailangan maghilamos, ganun, pero syempre kailangan mo maghilamos. Kaya kapag tinatamad ka na, sobrang pagod ka na, pwede mo itong gamitin, tanggalin mo yung makeup mo, tapos matulog ka na. Ngayon, kakatapos ko lang maligo, guys. Yes, naligo na ako. Hindi lang ako nagbasa ng hair kasi nagbasa na ako kagabi. So, ayan, nakita nyo, halos kalahati na lang ako dito. Ito yung gagamitin natin for today kasi hindi naman ako lalabas. Sorry guys, parang feeling ko itong buong video puro Koji Sun yung sinasabi ko. Pero sobrang recommended ko talaga, guys. Sobrang i-recommend ko talaga yung products ng Koji Sun sa inyo, guys. As of now, nagsistart na ma-absorb ng skin ko yung pinaka-lotion. Kakilikili ko niya. Yung kilikili ko, parang kumunti lalo yung kilikili ko. Naghanap nga ako ng maliit na lagay na squeezy tube. Parang nalalagay ko to sa bag ko. Para madadala ko to kapag aalis ako, pang hand cream, kemerot, gano'n. So, ito try ko ipakita sa inyo, guys. Meron akong mga scratches dito. Ayan. Sana nakikita nyo. Lapit pa ako. Ayan. Meron akong mga scratches. Ayan, scratch yan ni Draco lahat. At hindi na siya nagpepeklat. Nakita nyo. Para siya nag-red lang, tapos nawawala na rin siya agad. Oh guys, bago ko makalimutan, on sale pala ang Koji Sun sa Lazada 12/12. So, I will leave all the links down below. Tapos na ako mag-tidy up and magpiprint na ako ng orders. So, naglagay pala ako ng nails. Ito yung mga type ng nails na ginug-glue. Ayun, tapos natanggal yung isa kanina. Natanggal ko nila. Pero natago ko naman para matikit ko siya ulit. So, kailangan ko na ito i-file, i-buff ulit, tapos ikakabit ko na lang ulit. I think ganun yung nangyayari kapag naunang matuyo yung glue bago mo ilagay. Pero sobrang bilis matuyo ng glue. Like for real. Okay. Yes. Boom. Hit it. Dun, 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 dun. Yari. Ta-da! Oh, the weather outside. Gigi! Alo, nakalusot ka na naman doon. So, here are all the orders for today.
night, baby. Good night, Nana Bear. Oyo, sleepy na. Oh, beautiful eyes. Oyo! Ayan! Si Ate Chichi. Asan si Ate Chichi? Asan si Ate Chichi? Hello, Gigi girl. Good night, baby. Oopsie. Hello. Hello, not my mic. Anyway, that is it, guys, for today's vlog. We will see you tomorrow. Bye-bye. Oh my gosh, feeling ko nagiging kasound ko na sila. It's Judy time. Oh my gosh. Bye, guys!